thought it was better to wallow. Hi guys! So, ayun. Nagbabike-bike kami ni Alaga. Ayun. Ayun siya. Habulin natin. Dala ko yung water tumbler. So, ayun. Liliko. Ayun. Banking. Stay on the left side. On the left side. Here. Ikot-ikot kami dito sa compound namin. Wow namin. Ayan. Sinusundan ko at baka mabangga ng car. Ayan. Sa wakas marunong na siya mag-bike. So, ayun. Anong oras na dito? Medyo maliwanag pa siya guys, pero na, around 7:30 something. Tingnan nyo. Pero ngayon, medyo dark. Kasi mukhang uulan. What happened? Come. Nahintok. Stay on the left side. Oh, stay on the left side. Yun. Ting. Ikot. Ayun yung main entrance. Guardhouse pala. Yun doon. So, ayun na. Ayun na yung alaga ko. Andun na siya.